Tami, nagdala ka pala siya plan, bro. Pasalamat. Ay, makabidyo na pala Joey. Makabidyo yun. Kakatak ng kakatak ko. Tara na lang, tani. Sige na, lawin nyo na yung kano. Eh, Sige na. Bota mawala ka, Ken Muret. lukoting kahikin. Dakal kahikin. Sige na, pamatakutan mo kasi kayo na. Sige Kaya na. bundo ka. Ikapin pa matakutan ko. Tukin ako. Ay, di ko siguro tumakot. Ay, Para balong indalan. Tugi na kayo. Ay. Kaya kayo mo, Ay, kaya kayo mabata mo na. kakay. Sige Ha? na. Babatan. Oh, malaksan mo tatang. O ano ang bisang tugin eh. Joey, tukin ako. Tutukiyo ko pa, sige na, kayo na mo. Ali, panahindan ako. Aragdag bunga na ako. Pangalatigan. Mawa kang panas Sige na, lang. punta na kayo. Wait lang. Kanya mo Panas kaya. lang na rin. Jeff, punta na kayo. Pero mas manyang pa sigang inkae. Bulaklak. Kanya misa may nikwa kaming bulaklak. Kung saluyot. Wala no. Oy, Jeff. Tara. O tara lang, tani. Si Joey ang kayarte. Eh, ikay na mo pinot naman. Uy, Panayang kaya pa itang kay Kenny, tang bayat, panayang kay Kenny. Tara. Bukarin niya pa. Ay, Jop kita. Ay, Ay, tayo Diyos dato, ko. yung sundan nyo. O, tataliwa naman ni kayo. Joey, timultukin. Sige muna. Panayang kay Sir Kenny. O, sige. Butero nakakaya. Ibidyo daw kayo. Ito ng talang Kenny, assistant. Pasig. May wala yun. Pera yan. Pera yabay na. Tumatis siyang Uy, bilisan mo naman, Benjo. Tauli, Joey. Nakis ko po. Yan. Aray, aray. Another 10 minutes. Ay, kalagukin. Ay, tao. Kakiming kay. Akin mo na yung Manila bacon. Aray. Itang kangguti. Sabihan do, ay sabi-sabi aming dalan. Ay dana kabira-bira. Tapos miya ito pinindalan. Kanya lumabas sana. Adaring tayo, rentenan. Kanya lumabas yung bypass sana. Istupin kanya pinilabas. Ito ay pang sementado ka rin. Ayang ngadil miyo. Dinisyara pala yung dalan siya kang halon eh. Wow, kay matwang dalan. Oo, kasi kano magigisang itang dalan. Istupin nga man doon na rin tenan. Oo, lagyan mo na kini. Okay na, oo. Ah, Kenny Alano. Ay. Wala nang sukal. Bagyan na mo. Magkilabas kepo. Akin ni marinat ni. Wakin eh. Puta, may wala ka pa ka rin. Kuna na kang... Kalawan niya yung ating lugar. Kapungapong tsaka may telon. Oh. Baya mag-birthday ate Albi dapat midil ni neteng. Yan na kami mamiya kanita ni Telbe. Wow. Wala ma. Kaya pa naman kanya magluto yan. Oh. Yan ka masyadong masiglaking age mo. Darandaman da ka. I-post keking YouTube ni kaya buong sambayan ng Pilipino abalo da yung age mo. Pero wala rin kasi kwenta na kikitsura mo. La. Nano? Hindi. Haliki. Na akong biyasa mag-delete. Ako biyasang mag-edit. May bilis siya mo dahil lalang kaya. Ano kasi kasi nakapangalapitak ba nga niya. Yung balong masok ako gulad. Pero nung ating milyon ken, pangabili. Wala akong pakialam hanggang masukol. Kanya man mag-exercise. Buti nga. Buti nga, 8 o'clock pa. Magalas 9 na na. Buti nga, maranon to. Malapit niya pala. Malapit niya pala kayang kahit. Kakilub-kilubaan ng bundok karayat.
Para kalates, pe, no? Bandang pampalabot yun. Bakalena.